Uh, hello guys, uh, may today's vlog is mayroon akong isi-share sa inyo guys regarding sa Gcash account ko um, Para sa mga hindi pa nakakaalam, so panoorin nyo itong video na to guys Dahil ako guys is na-encounter ko siya, yung problema sa Gcash Akala ko wala na siyang chance na ma-recovery pa or ano nang nangyari sa Gcash ko guys So ito yung unang gagawin natin guys is i-click natin yung Gcash apps. Ayan. Then after i-click guys, so makakakita tayo ng i-enter natin yung ating MPN. MPN number guys. So pagkatapos si encode is ito na yung lalabas guys. Oh. So yun. So So guys, uh, ito yung na-encounter ko sa aking Gcash account. So, akala ko wala na siyang chance. Akala ko ano na nangyari sa Gcash account ko. So, nakalagay dito guys is, sorry about this. We're just fixing a few things. Gcash is temporarily really unavailable. We are working on fixing this as soon as possible. So, ito guys, wala kasi ako idea nun. Ang ginawa ko is nataranta ako kasi may laman yung Gcash ko nun. Uh, nag ako baka mamaya hindi ko na ma kuha ang pera ko doon hindi ko na ma sa papadalhan ko yung pera so don't worry guys so hindi naman to big deal so ganito po kasi yun siya guys ah uh, wag kayong magpanic dahil ang pag-solve lang dito guys is ang unang gagawin natin guys pag naka-encounter kayo ng ganitong problema so punta muna tayo sa uh, Google Chrome ayan guys Google Chrome Google Chrome so Ayan, hanapin natin si Google Chrome. Ayan, i-click natin si Google Chrome guys. Ayan, click natin si Google Chrome. Pagkatapos natin i-click is i-type natin dito yung down detector. Down, down detector. Ayan. Down detector gcash. Pag na-click natin yan siya guys, so ito yung unang gagawin nyo guys. So Gcash down, mag, mga kasalukuyan, i-click natin to siya guys. Ayan. Antayin natin sa hanggang matapos. So kung mapapansin natin, mayroon siyang lalabas na uh, down detector. Then ayan guys, maglabas Ayan, after nyo, i-search sa Google yung down detector. So may lalabas na ganito guys. So... Pag lumabas na siya, i-scroll e, down nyo. Pag i-scroll down, so makikita nyo yung pula. Yung pula, kung napapansin nyo, mayroong nakalagay dyan na Jika's Problems last 24 hours. So katulad sa akin is, mayroong, mayroon siyang unavailable, unavailable, ano, yung Jika's ko dahil nakaroon siya ng baseline at saka yung reverted. So kung napapansin natin yung dito sa may Gcash guys, Gcash problem. So makikita natin dito sa may sa may yung pula na dito guys, oh, analytic. Ayan. Ayan. So dito makikita mo kung ano yung problema niya. Nangyari sa akin is 1 PM then maraming beses sa akin nangyari dahil nakalagay dito is baseline 1 then reported is 189 so marami siyang reported so nakakaroon ng problema yung Gcash so pag naka encounter kayo ng ganito so wag kayong mag panic or something ano, relax lang dahil meron siyang solution yung solution nito is i, i switch off lang natin yung phone natin imbuksan natin ulit tapos wag natin pabutin muna natin ng isang oras or ilang oras or pagising natin kinabukasan yon o i-check nyo guys magiging okay na yan sya so yung na common problem nyan dito sa baba nakalagay dito kung ano yung mga kung na-resolve na ba sya or hindi pa ayan yan makikita nyo dyan okay, i-check natin yung most reported problem so nakalagay dito sa baba guys yung mobile apps 58% login plug log in is 30% website is uh, 13% so sa baba naman makikita natin dito is yung resolve issues so makikita natin dito yung June 28 problem at Gcash ayan June 26 problem at Gcash then June 20 June 16 problem at Gcash So ngayon guys, ah uh, dito nakalagay sa baba yung uh, dito sa nakalagay yung yun, dyan sa nakalagay yung problema. So mapag na-resolve na siya guys. So okay na magiging okay na yan guys. So, dito naman sa may ano guys, sa taas. So wag tayong magpanic guys kung maka-encounter tayo ng ganon. ah uh, dahil um, baka nagkaroon lang sa ng maintenance or kaabriya lang ng problema yung ano yung sa signal ng globe Gcash ayan tapos dito guys sa may user refers indicate possible problems at Gcash nakalagay dito ang, Gcash ay isang servisyo ng mobile money na kinokontra kinokontrol ng BSP na nagbibigay daan na inyong bumibili sa pagkarga, pagbili ng mga items, pagpapadala at tumanggap ng pera magbayad ng mga singil at higit pa gamit ang Globe, TM o anumang iba pang network. So, guys, makikita natin dito kung ano yung problema. So, wag tayo mag-worry guys dahil ang gagawin lang natin dito guys is uh, i i ano lang natin i-back off lang natin yung phone natin uh, i-back lang natin dun sa may menu So antayin natin guys uh, hanggang bumalik. Uh, saglit lang naman guys yung sa akin is na encounter ko is bumalik siya within 1 hour lang. Yung iba naman uh, a day or 24 hours. Yun ang ganito siya yung nangyari sa akin Gcas. So sa mga maka-encounter nito wag kayong magpanik dahil ito ay isang ano lang isang problema ng uh, network maintenance or may problema lang si Gcash yun lang